guys, oh. Yan. Malaman. Yun sa ilalim yung ano natin. Yung sardines. Napakasarap ng egg omelet with sardines. Yan. Sarap. Hello po. Welcome back po sa Simpleng Luto ni Nick Channel. So ngayon po, magluluto po tayo ng simpleng recipe lang po. Yung tinatawag natin na egg omelet with sardines. Yan. So ito yung mga sangkap guys. Napakasimple lang. Meron tayong 3 pirasong itlog. At saka, of course, yung pinakabida natin, yung sardines natin, okay? Saka meron tayong yung spring onion, yung sibuyas na dahon. Sprinkle natin yan mamaya. And of course, meron tayong konting kamatis, 1 piraso lang yan. And we have onion, yan yung nagpapabango. At saka yung bawang natin, okay? Garlic. At saka meron tayong konting seasoning. At saka asin, yan lang. So, yung ano natin gagawin, sisiparate natin yung sauce ng sardine, saka yun yung ano natin mamaya ihalo. Okay? So, yan lang guys. Ito na yung sinasabi ko. Sisiparate natin yung sauce at saka yung laman ng sardines. Okay? Oh. Ayaw lumabas. Okay, depende po sa inyo kung anong gusto nyo na brand ng sardines. Yan. Ito yung pinaka lang, yung common na maliit na sardines. Okay. Oh, so ang gagawin natin, sisiparit natin to. Kasi feeling natin yan mamaya yung sauce. Yan. Ito yung laman ng umili natin yung sardines. Pabalot natin sa itlog. Tsaka itong sauce. Yan yung pili natin mamaya sa ibabaw. Kasama nung spring onion. Yan yung pinaka simple, pero pinaka unique din, diba? Yan. Yan. Okay? So, dapat talaga. So dudurugin natin yan. Okay. Yan. So, alagay tayo ng seasoning. Yan. Yan din. Kunti-kunti lang. Right. Saka yung asin. Lalagay tayo ng asin. Okay. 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 Saka itong kamatis, halo natin yan mamaya pag prito natin. Okay? So, siyempre, yung egg, ano na natin yan? Beat. You have to beat the egg. Okay, try ko na natin ito. Yan. Okay. Yan lang. Pasimple lang naman yan. Lagay tayo ng asin. Konti kasi naglagay na tayo kanina. Konti-konti lang. At saka konting seasoning din. Beke naman. Sponsor. Ayan na guys. Lulutuin na natin guys. Papainit muna natin yung pan. O yan na guys. Iprito na natin yung egg natin. Okay. Yung bitin egg. Yan. Paunti-unti lang.
Mamaya feeling natin yung iba mamaya. Yan yung magiging palaman yan sa gitna. Ayan. Okay. Lagay na natin para ano, para maluto talaga. Okay. Okay. Hayaan lang natin ano, mabalot. Okay, wala pa. Yan na guys. Ano natin, binaliktad na natin. Okay. Roll up natin. Ayan. So feeling natin sa ilalim. Sa ilalim. Ayan. Ayan. Feeling natin yung sa ilalim. Okay. Yeah, almost done. Yeah. Ayan na guys, luto na yung ano natin. Yung family sardines yung palaman, okay? So kukunin na natin, lalagay na natin sa plate. Off na natin yung gas. Susunod na natin yung sauce guys. Yung sardine sauce, okay? Yan. Yan. Okay. Yan. Slice natin yan. Yan guys. Susunod na natin yung sardine sauce. Para feeling natin dun sa ano. So nagpainit tayo ng mantika. Yung pinaglutuan na natin na ano, yung frying pan. Yun din yung gagamitin natin. Okay. Okay. Lalagay natin yung garlic. Of course, yung onion. And then yung tomato, kamatis. At saka yung pinakabida, yung sardine sauce. Hindi po tayo maglalagay ng tubig guys ha. Hindi iba yung ano. Lasa. Nilagyan na natin kanina yan ng ano, ng asin at saka yung konting season. So, wala nang ano yan guys. Hayaan natin maluto yung kamatis, saka ano, yung mga ilang minuto yung sauce, saka ipili natin yung ano. Ayan guys, luto na yan. Lalagay na natin sa no, ibabaw na umili natin. Okay? Ayan, wow. Bango. Yan guys, yung gagawin natin, slice muna natin ano, ito
lang. Okay. Kita nyo yung laman, oh. Yan. Yan, wow. Sarap. What happened, baby? Are you hungry na? Of course, lalagay na natin yung sauce natin. Yan. Oh, yan. Yan lang yan. Okay. So, yan na guys. Tapos na po yung ano natin, yung simpleng egg omelet. Yan. With sardines. Napakasarap, napakasimple. So, yung pinakahuli, of course, yung sprinkle natin. Yan. Okay. So, yan lang po. Sana po nagustuhan nyo yung simpleng recipe natin na egg omelet with sardine. So, sana po patuloy po kayo magsusupport sa Simpleng Luto ni Rick channel. At sana po, lalo na sa mga bago po, sana po subscribe kayo at don't forget to press the notification bell. Maraming salamat po. Thank you po. God bless.